Hi guys! Good afternoon. Afternoon na. Katatapos ko lang i-film yung daytime makeup look ko, churva. I'm doing the day to night makeup look featuring Sephora, yung my giveaway. And yeah, ito yung daytime makeup look na I came up with. I need to transfer the files kasi mafu-full na yung memory ko. Tapos i-charge ko din yung battery ko while while nag-transfer yung files. Hindi pa ako tapos mag-film. Obviously, ito pa lang yung daytime. And I was thinking, like, mag-film ako ng haul na I have this makeup look on. Tapos, maybe later, I will film another video with a different makeup look. I'm not sure. Para hindi masayang naman kasi hindi to madali. You know na. So, yeah, ito-transfer ko lang yung files. And tinawagan ako ni Dan kanina. Sabi niya, susunduin niya daw ako alas 3 ng hapon para pumunta daw ako sa mall. Kasi meron siyang meeting malapit sa mall. And sabi niya, kung gusto mo lang naman, mag-chill ka sa mall while may meeting ako. Siguro mga 1 hour yun. And then, babalikan kita. And then, yeah, sabay tayo uwi. So, I was like, sure, I would love to go to the mall. So, yun yung ganap. Charge ko muna to para makapag-vlog ako sa mall mamaya. Wala na akong time mag-film. Kasi 2:45 na. Tapos, sedan darating in 15 minutes. Kailangan ko umalis. Mag-haul pa sana ako na ganito yung makeup look ko. Anyhow, I can't do that. Magpapalit lang ako kasi it's very gloomy and cold outside. So, I need to wear something na, wait, inom na ako ng tubig. Katapos ko lang mag-lunch. And you guys, I'm really liking this lipstick. I used the Suiva. Suiva pala yung pag-pronounce. Nakita ko yung nila. Dito na si Dan? Wala. Nakita ko yung, ad nila, Suiva pala talaga yung pag-pronounce. So, sorry kung sabi ko, Suiva. No, Suiva pala talaga. Anyway, pakita ko muna sa inyo. Huwag muna tayong uminom. Pakita muna natin yung lipstick because I'm really liking it. Tapos ko lang kumain and bonggang-bonggang nandito pa rin siya. Like, hindi nag-fade yung inner corner at all. Very subtle niya. Wait, ano yun? Ito, Suiva na lip crayon. This one right here. This is in the shade. You guys, hindi ko makita yung shade. Bakit may pa-silver-silver pa kasi yung print? Hindi ko alam. Thunder Rose. Thunder Rose yung shade niya. And yeah, I'm really liking it. Yun yung lip product na ginamit ko sa daytime makeup look kasi it's like perfect for daytime. And yeah, kumain na ako ng spaghetti. And pagkain mo ng spaghetti, as in parang kain ka talaga, diba? Pero yeah, nandito pa rin siya. Super light. Nag-tint na siya. Yeah, anyway, maghahanap na ako ng... Wait, inom muna ako ng tubig. Ano ba to? Ngarag na naman ako. Yeah, inom ako ng tubig and then maghahanap ako ng outfit para makaalis na ako pagdating na Dan. Do you like my makeup? I do. You don't think it's too much? No, it's nice. That's good. I like it as well. It's the daytime makeup look, my love. Pupunta na kami sa T3 Plaza. So, idadrop niya ako doon. Tapos, after ng meeting niya, susunduin niya ako ulit. So, yeah. And, yung foundation ko, you guys, is still the Too Faced. Yung Too Faced Born This Way foundation. I am in love with this foundation. Oh, by the way, I'm wearing again my bomber jacket na pink because I think it took me like 15 minutes to find an outfit today because I was wearing this off-shoulder dress when I was filming. And then I was like, I can't wear this out. It's raining like crazy. And then the weather, it says 10 degrees outside. So this is definitely not the right outfit for that. But I was thinking I'm just gonna be inside the mall anyway, so it's not gonna be as cold. I'm wearing black jumper underneath and then just my gray jeans. And then my black flats from Forever 21. And then this choker, hindi ko na siya hinubad. And yeah, kasi mamaya magpapalit na naman ako. Susuot ko na naman ulit yung off-shoulder dress para sa video. It's raining. Look at that. It's raining. Tsaka yung weather. This week, the weather's tsaka, right? Yep. The whole week? Yep. I really like my lipstick, babe. Look at my lipstick. Do you like it? My lipstick. Yeah. You were looking at my eyes. Hello! Nandito ako sa Temp and ito try ko lang to. Feeling ko kukunin ko siya kasi mura lang siya. $4.95 lang. Naka-sale siya from magkano ba yung $9.95.
Tapos ngayon, $4.95 na lang. And I have it in white as well. And gusto ko yung mga shirts na dito. Gusto ko yung quality. Hindi ito yung perfect na bra. Para dito kasi lace-lace yung bra ko. But I really like it. I'm gonna get this. And then this color as well, the white. Yes! Dito ako sa Target. Hinahanap ko yung shoes na nakita ko sa isang Target. So far, hindi ko pa siya nakikita dito. Ooh, I like it. Silver. Pero, I'm not sure if I have it in my size. I'm pretty sure wala. Pero, tignan natin. Dito ako sa tamang aisle. Wait. Napin ko muna kung meron silang size ko. This is size 6. Malaki siya sa akin. I need it in 5. Pero I like the silver one, not the blue one. So, no. Dito ako sa kids section. Nahanap ko yung ganito pero white. Kasi nandito yung size ko. $6 lang siya, pero walang white. Black lahat. Dito ako sa Kmart, and they have this. And, yeah, wala siyang sintas. And $5 lang siya. I'm gonna try the size. Parang 3 ata ako, diba? This one is 4. I'm pretty sure this is too big. I think I'm a 3. Try ko to. 3. You guys, malaki yung 3. Kaloka, 2 ako. Ba yun? Sit natin, try natin yung 2. Sana may 2 na puti. There you go. This is 2. Pag hindi pa ito nagkasya, ewan ko na lang sa paa ko. 1, 2, to know. Mura lang siya, $5 lang. Look it! It fits me. Yung itsura niya. Komportable naman siya. Bongga siya. Should I get it? Dito ako sa beauty section. Maraming mga naka-sale. Pero hindi ko sila $1. Talcum powder? Talcum powder. It's only for $1. It was originally $2. Oh, you guys. Merong isang set. $7. Lahat ng yan. Like, ito lahat. Dami naman. And then, ito, lotion for $1. Bath salt! Pero meron din, $2 body scrub. Ganda. And then here, pom-poms. $1.50. Pom-pom. Liit naman. Ano to? Hair conditioner. $1.50. Marami pa sila nakasale dito. Merong ano tong makeup na to? OXX. Ano, nakasale sila. Halos lahat. And then, merong e.l.f. na HD blush. Kahit saan ako pupunta, nakasale to ng $2 lang. But, I'm not sure. Siguro kasi expire na sila. As in, lahat ang dami, 50 cents. Nail polish. Tsaka na siya tingnan. 50 cents na lang. Ang mura na lang ng onesie. $6 na lang. Di kasya sa akin yan. Malaki. Maliit sa akin yan. Ito. Itong cute. May kitty cat. Ito panda. Ang cute. Ano ako? Siguro 8 ako. Ito 6. Parang maliit to sa akin. Pero ang mumura na lang. Yan. $7. And then itong malaking merong unicorn or kabayo. Ewan. Mura na lang ng mga onesie. Dito pa rin ako sa Kmart. Nakita ko yung hinahanap ni Kat. Yun yung hinahanap niya, pero puti. Pero okay na yan. Tsaka merong gray. Dito nakati maganda. $19. Pwede mo siyang gamitin pang background ng picture. Oh my gosh, yung gray maganda. Ganda ng gray. Di ako bibili niyan. Pero si Kati maganda. Yan yung hinahanap niya. Hala, ito din. Pwede din to. Yan yung itsura niya. Pang floor. May pillow din. Pero mahal yung pillow. $12. Tsaka pink lang siya. Wala siyang, meron. White. Pwede na to. Malaki na din, Look it. Ito naka-clearance. Ito. Sana ito yung $6 nila. Kaloka. Meron din silang parang dusty pink. Tapos white. And then meron din ganito. Ganda. Para kung buong dito nagsasalita mag-isa. Wala akong kasama. Pero carry lang yan. Tingnan nyo to.
Bumili ako ng spicy peanuts from Charlesworth and then palabas na ako. Parang naghihintay na ata si Dan sa labas, I'm not sure. I'm home! Balik filming na ulit ako. Dito pala ako nagfi-film sa aking filming room. Charot. So, I will do na the nighttime makeup look. O, diba okay lang naman yung lighting dito, guys? Sunod ko na naman yung dress ko. Okay, I will take pictures muna of this one. Tapos, yan. I just finished filming the intro, lahat-lahat. Kailangan ko lang na i-record yung voiceover kasi kailangan yun ng voiceover. But, yeah, tapos na ako. And then, mag-film ako ng haul kasi sayang naman yung makeup ko. And nagpalit ako ng lipstick. So, yeah. Nagluto ako ng capsicum para kay Dan kasi nag-request siya. Gusto niya daw yung capsicum. So, nasa oven na siya. In, 35 seconds. Ano na daw? Up na yung Up na yung time in 35 seconds. Ito yung mga i-haul ko, oh. Yan. Mga makeup at saka skincare from Korea. So, meron ding giveaway yung haul na yun, you guys. So, yeah. Sana mapanood nyo yun para makasali kayo. And tatapusin ko lang tong capsicum ni Dan. Hi, you guys. Sa wakas natapos din. Ang kate-kate na ng mata ko dahil sa eyelashes. Hindi ko alam kung bakit. Kasi ano naman, hypoallergenic naman yung glue na ginamit ko. Pero this is my first time in forever na nagamit ako ng eyelashes. So maybe that. And yeah, yun. Finally, tapos na ako. I filmed 2 videos lang naman yung film ko. Pero yung kasi day to night makeup look, medyo medyo may pagka-mahaba. Hindi may pagka-mahaba talaga yun. Tapos hindi pa tapos kasi kailangan ko pa mag-voice over nun. But yeah, I did film a haul. And again, meron yung giveaway. Nandito na yung pang-giveaway ng haul na yun. So, yeah. Actually, mas maganda kapag dito. Para nakita yung tune ko. Kasi sa video, ganito lang. Pero, oh well, next time. Anyway, yeah, kakain na ako kasi gutom na ako. Si Dan tapos na kumain, hindi niya ako hinintay. Ang gulo. Buti na lang merong table kasi kung wala, ewan ko kung anong gagawin ko sa buhay ko. But yeah, gulo. Yan yung tragedy after filming. That is so dangerous. That's not how you should do it. So I need to get a little bit up. The bottle opener can't reach it. See, a bottle opener is... Chaka. It is chaka. It's not the bottle opener, it's mainly these, they're too small. No, it is the bottle opener. I actually vlogged one time when I can't open the sesame oil because our bottle opener sucks. Thank you, babe. I'm gonna have a beer, you guys, with my nuts. Huh? Why not? Coconut, chocolate, peanut. Maglalasing ako tonight, Char. Maglalasing. Kapag inuuhaw ako, gusto ko yung beer, like, as in, sobrang uhaw na uhaw ako. And ginaganon ko lang, dug. Char. Hindi, konti lang. Kasi dahil naubos na to. Nakaubos na siya ng isa. And I had isang isang ganon lang sa isa. And then ito, I'm pretty sure I'll have like one ganon. Yung mukha ko red. Huh? Kaluka. My face is red. My cheeks. Can you hold my nuts, please? What beer is this? James what? Squire? James Squire. Pale Ale. That's it for tonight's vlog. I will see you guys tomorrow. Good night. Good morning, guys. The weather is so shitty today. Ang lakas ng ulan. Pakita ko sa inyo, ha? Hindi malakas. Joke lang naman. Joke lang naman. Pero, it's been raining non-stop since last night. As in, last night pa na umuulan. Walang tigil. And windy pa. Tingnan nyo si Bamboo. Oh. Hello! I'm editing a video and kinakausap ko yung kapatid ko, si Mark. Naalala niyo si Mark? If you watch my old vlogs, kilala niyo si Mark. Kasi, nagfo-focus ka na naman sa floor. Kasi lagi ko siyang pinipicture sa vlogs ko noon. And yeah, nag-usap kami sa Facebook kasi gusto niya nung Ken Boller ng mga hats. Sabi niya, bilan mo ako nito. I want to buy him one, but like, what is that? It's 700 pesos for the like Ken Boller hat or cap, whatever that is. And yeah, he wants one. I want to buy him one, but like, let me just respond to this because sabi niya, namamahalan ka ba? Kasi kung namamahalan ka, wag na lang. Ang mahal niya! Kaloka! Yung hat ko nga, $1 lang, 35 pesos. Replyan ko muna tong batang to. Kaloka si Mark. Nanonood ba si Mark ng video ko? Hindi ko alam. Feeling ko nanonood yung batang yun. Are you watching? You? Sabi ko, yan ba yung gusto mo? Or gusto mo na iba pa? Kasi like, you know, nag-accumulate na ako ng mga dadalhin ko para sa kanila. Sabi niya, parang nagbago yung isip niya. Sabi niya, ay wag na lang yan. Diyan ka na lang bumili ng cap daw. Ako na lang daw pipili. Tapos gusto niya na din ng shorts. At saka mga damit.
So, yeah! So, yeah, kailangan kong mag-shopping para sa mga kapatid ko. Si Miss meron na. Madali lang naman si Miss. At saka si Mama. Mga ano lang, mga makeup sa kanila. So, madali lang sila. Pero, si ano, yung mga kapatid kong lalaki, mahirap. Tsaka ng weather, as in, umuulan pa rin ng konti. Parang drizzling. Drizzling, tama ba? Yung parang... So yeah, all day, every day ang ulan. Char, not every day, ngayon lang. Spaghetti. Pang 3 araw na tong spaghetti na to. Di maubos, ang dami ko kasing niluto. And yes, ang daming cheese because I love cheese. Ito din yung dinner ko kagabi, lunch ko kahapon, and then lunch ko ngayon. Pero ito na yung last. So, yeah, ubusin ko siya. And, yeah, kain tayo ng lunch. Ay, nako you guys. Nakakatawa tong si Dan. Tinawagan niya ako. Malapit na siya. Mga 4 minutes away daw siya. Sabi niya, hey, hindi pa ako nakakain ng birthday cake. Sabi niya, tagalan ng birthday niya. Meron naman siya birthday cake. Kasi, nung pumunta kami sa bahay ng mama niya, nag-cake kami, diba? And then, bumili din siya nung cake mix na hindi namin na hindi ko na bake kasi laging pinupospone, lagi niya sinasabi na ano na mamaya na lang. So kanina pa tumawag siya, sabi niya gusto kong kumain ng cake kasi nung birthday daw niya hindi na siya nakakain ng cake, sinungaling. Kumain naman siya ng cake. Pero yeah, sabi niya kung gusto ko daw sumama, magki-cake daw kami. So yeah, that's what I'm doing. Oh, hello orange face. Okay, magbibihis lang ako kasi nakapajamas lang ako. Look at me! Look at me! Weather is shitty, but we're here. Red Mill Bakery. Doon kami bibili ng cake. Walang parking spot. Where are you gonna park? Oh no. Here? Can you park here? Okay. Ito yung pinili ni Dan. Oops. Wait. Ganyan yung itsura niya. It's Kaifiti, I forgot you guys. And then akin carrot cakes. So, yeah, yun yung mag-focus. But there you go. Yummers! Hello! I will be cooking beans. Nandito na yung aking onion. Wait, where? There. And then, nandito, ano yan? Okay. And then, nandito yung beans, carrots, bell pepper, and then yung pork. Yung oil din na ginamit ko is sesame oil kasi mas maganda yung sesame oil kapag vegetables. And then, I will get soy sauce. So, ito yung soy sauce na gamit namin kasi hindi mahanap ni Dan yung Silver Swan sa Asian Grocery. So, ito yung binili niya. Marca Piña. And it's actually made in the Philippines. Kaya niya binili. Pero yeah, first time ko nakita yan dito. Hindi ko yan nakita sa Pilipinas. Siguro pang expert lang siya. I'm not sure. But yeah, okay, ilalagay ko na yung meat. Nilagay ko na yung meat. Nilagyan ko na din ng konting soy sauce. Wala akong recipe na pina-follow dito. Wala lang. Ako lang. Kasi I actually cook green beans nung nasa Pilipinas pa ako. Ito yung isa sa mga luto na feeling ko alam ko. Nilalagyan ko siya ng garlic powder kasi tinamad na ako na mag-crush ng garlic. Nagluto pa ako niya ng lunch nila para bukas. Hintayin ko lang to na maluto yung pork. Tapos ilalagay ko yung mga vegetables. And siguro lalagyan ko din siya ng tubig mamaya kasi prefer ko na mayroong sauce yung beans ko, hindi dry. So, we'll see. Oh, nung niluto na pala yung pork, nilagay ko na yung beans, tsaka yung carrots, at tsaka yung capsicums. Hihintayin ko lang na maluto yung beans, and yung carrots, tsaka yung capsicum. And then, kakalagay ko lang din ng rice ko. Nakalimutan ko siya. So, yeah. Ito na yung itsura ng beans with pork, capsicum, and carrots. Kain tayo! He said he liked my food. Did you like it? Do we still have some left? That's for my lunch tomorrow. Medyo na siya dito. Medyo meron na siyang dito. But, yeah. Still alive. Diyan lang naman yung Thank you! Ito yung lunch ko bukas. I was gonna say it's finale for the Bachelor. Tomorrow is the finale, right? Tomorrow is the finale? Yeah! So, malapit na matapos yung Bachelor. Ang bilis lang. Tapos, after ng The Bachelorette naman. So, The Bachelorette will start next week, Wednesday. So, yeah, I can't wait. Gusto ko manalo si Nikki. Do you guys watch that? Maybe some of you guys are like, who are you talking about? Pero yeah, gusto ko manalo si Nikki.
And, I need to upload my video. Na-save na pala yung video ko. Tapos ng Bachelor, my girl, Nikki, she made it to the top 2. So, bukas na yung finale. Sana siya yung piliin ng Bachelor. Kaloka. And you guys, meron akong i-share sa inyo. Shopback is having their flash sale. It will start tomorrow, which is Thursday, hanggang sa Sunday. So, this vlog will be uploaded on Friday. Meron pa din silang flash sale today hanggang sa Sunday. So, sobrang daming sale. And I have actually used Shopback before nung, I think, finiture siya ni Lloyd Cadena. I'm not sure daw. Basta nagamit ko kasi meron siyang 200 pesos if like ginamit ko yung link niya. And yun yung ginamit ko. And yeah, nakasave ako ng 200 kasi ginamit ko yung code ni Lloyd. And I have the same thing for you guys. I will leave the link below. If you use my link, you will get 200 pesos cashback bonus if you signed up using my link. So I will leave my link below. And yeah, you will get 200 pesos cashback bonus. It's basically a website that helps you shop like sa Sephora, merong booking.com, marami sila actually. So, like, nag-shop ka na, makakasave ka pa ng pera while shopping. So, yeah, if you're interested to use my 200 pesos cashback bonus, my link below. And yeah, you can use it to sign up. Yun na yung vlog kasi, ano bang gagawin ko? Oh, my video, kaka-up lang ng vlog ko. So, I'm gonna respond to comments. And that's basically it for this vlog. Thank you so much guys for watching. Please do like if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys in my next one tomorrow. Do not forget to be good. Bye. Good night.